Hi guys, I'm here to teach you some basic Excel formula na makakatulong sa pagbabilis ng trabaho ating mga guro. So alam nyo naman, this school year 2020-21, meron nilabas yung DepEd na Automated Learning Enrollment and Survey Form or the LESF, in which sasagutan lang siya ng bata online via Google Form, then ilalagay siya sa LIS. Ito po yung Excel na exported doon sa Google Form na yon. So, bago pa natin siya mailagay sa LIS, ito muna siya. So, alam nyo naman, teachers sa LIS, kayong mga advisors, ang kailangan nyo gawin, si Student 1 for example, so, isa lang to sa maraming tabs doon. Ito lang yung pinili ko, yung what are the challenges that may affect your child's learning process through education. Choose all that applies. So, isa tong maraming checkbox doon na kailangan mong isa-isahin yung pinili ng bata. Which is napakahirap po, napakatagal. Meron pa nga akong co-teacher na ang ginawa is yung traditional. Para niyang ni-ruler niya to para lang, and then after po niya i-ruler yan, inisa-isa niya po yung tick doon sa checkboxes sa LIS. Which is matagal or matrabaho. So, ang gagawin po natin is iisa-isahin na natin yung data ng bata para po alam na agad natin kung ano yung mga pinili niya sa hindi. Let's start po. So, I hope na makakatulong po itong simple formula na to sa future workloads natin, future paperworks natin na kailangan po or na mag-a-apply po sa work na ganito, katulad nito. Okay, so ito, si student 1. For example, ang pinili student 1 is insufficient load data, unstable internet, conflict of interest, distraction, and lack of gadgets. So, ang kailangan ko muna, ang first na pinili niya, since table yung ginagawa natin, lalagyan natin siya ng label. So, sa column na to, lalabas lahat ng pumili ng insufficient load or data. Next is yung next option, internet option. So, discard nyo po yan kung saan nyo ilalagay. Ang mahalaga naman dyan is yung formula. So, insufficient load data, unstable internet. So, dalawa muna example natin, ha? Okay. So, for the formula po, ang gagamitin nating formula or function is yung COUNTIF. So, yung COUNTIF po, ang use ng formula or function na to is ika-count niya kung ano man yung ilalagay mo or kung ano man yung word na gusto mong hanapin niya. I-count niya yon as 1. Kasi sa Boolean expression, ang 1 symbolizes yes or true, while 0 symbolizes false or no. Yun po yung sa binary or Boolean expression. So, start natin. Sa cell po na to, sa baba, sa C2 na cell, type lang natin. Pag formula po, tandaan nyo, sa equals po yan lagi isimula. So, equals count if, may lalabas na dyan, pilian. So, select natin yung count if or click natin yung tab. Then, after po ng count if, select po natin yung range, which is yung cell po na pagkukuhaan natin ng data. So, in my side po, that is cell B2. So, iba-iba po tayo. Depende po dun sa lalagyan natin. Cell B2 po. So, dyan po siya kukuha ng data kung saan bibilangin niya kung meron pong word na insufficient load or data doon. So, after that, B2, comma. Next po, lalagay natin yung formula or yung word mismo na hanapin niya. And that is by quote. Dapat dalawa po yung quote, unquote. So, double quote. And then, asterisk po, dalawa din. So, inside that quote and asterisk, ilalagay po natin yung word mismo na hinahanap. So, be sure na tama po yung kissing and spelling natin.
Insufficient load or data. You can copy paste this po para mas mabilis and mas madali po. So, diskarte nyo lang yan. So, after po nun, tapos na po yung first column natin. Paano ko po nasabing tapos na yung first column natin? Just click enter. So, yan po. Nabasa niya agad. Yun po, after po natin siya ma-enter, yung formula po natin, just click this green box sa gilid po ng ating cell sa lower right, and then drag po natin siya. So automatically po nakopy niya na po yung cell pababa, and automatic din po nakatapat po lahat ng cell number na yan. As you can see po, mukulay siya. Yan po, nakatapat po lahat ng cell number natin. Or kung di nyo po, kung tiyatamad po kayo i-drag, you can just always double click this green box po. So, automatically po magi-stop siya kung saan wala ng data. So, ganun po kagaling or ka-advance yung Excel natin. Okay. So, for the next choices po natin, just copy the formula, click the cell next to the choices, paste po. So, babaguhin lang natin kung ano yung hinahanap niyang word. So, in this case, ito po, yung insufficient load or data. Gagawin po natin siyang unstable internet. Again po, case sensitive po siya. So, be sure na tama po yung spacing and spelling po natin. So, just click enter once you're done sa formula po. And then, double click the square or drag po the formula. So, ayan po. As you can see, si student 1 po, pumili siya ng insufficient load data and unstable internet. So, on my side, i-check ko na po siya or iti-tick ko na siya sa LIS natin. So, mas madali po yung work natin, mas mapabilis po. For the sum or the total, you can just always sum this. Select all the datas on top. And alam po natin na 17 po yung pumili ng insufficient load or data. Or, by using the same formula, COUNTIF, or just drag this. And babaguhin lang natin yung range na lahat ng cell na yon, lahat ng data na yon, lahat ng estudyante, pipiliin natin. And then just click enter. So automatically 17 din po. Para lang po sa unstable internet, babaguhin lang natin or drag natin pa kanan, and then baguhin lang natin ulit yung cell kasi ito yung cell pa rin yun eh. Baguhin na natin B2 and B25. So automatic po 17 din po yung nag select ng unstable internet.